Hello guys! Hello guys! Hello guys! Hello ma'am! Kanina galing to? Nanay! Anong meron dito? Dito ka! What's up mga kamamshis? So, dumating na po yung package na pakatagal-tagal namin hinantay. Supposedly, dapat nung Christmas pa siya. Kaya lang, wala pa rin. Hindi pa rin dumating. Pero, of course, importante dumating pa rin. So, let's unbox! Siyempre, sasamahan tayo ni Ate Luna. Ate Luna, kami. Ano sasabihin mo? Buksan na namin, ha? Ano sasabihin mo? Hello guys! Hello guys! Hello? Hello sir? Hello sir! So unboxing tayo with Ate Luna. Let's begin!
ng gamit. Kasi babalik na sila ng Manila. Inantay lang talaga nila yung package para hindi madoble. So, ayan. Say, ayan ang nagbigay ng box. Thank you, Ma. Thank you, Lolo Jack. Ang dami-dami. Luna, say thank you to Nanay again. Thank you. Flying kiss. Okay, Lolo. Say thank you to Lolo. Thank you, Mama. Hindi mo hanap si Lolo Jack? Oh, uwi na daw. Thank you, Ma. Maglalaro ko kayo ng 10. Bigay.